Kamakailan lang, nagtrending ang tulay na ito sa social media. Ang issue, hindi daw ibinalita sa mainstream media ang ginagawang tulay na ito sa Isabela. Agad namang bumuwelta ang Rappler, isang kilalang news website dito sa Pilipinas. Ayon sa Rappler, misleading o fake news daw ang nasabing post na ito. Noong nakarang taon daw kasi ay naglabas ng balita ang ilang mga news agency sa kanilang mga pahayagan kagaya na lang ng Business World at Manila Bulletin. Pero ano nga ba ang katotohanan dito? Totoo nga ba ang disenyong nakikita sa larawan? At kumusta na nga ba ang status ng proyektong ito ng gobyerno? Yan at ang iba pang mga katanungan ang sasagutin natin sa vlog na ito. Hey, what's up guys? Ako po si Joseph Pasalo at nandito po tayo ngayon sa boundary ng Santa Maria at Cabagan dito sa probinsya ng Isabela. Samahan niyo po akong silipin at usisain ang isa sa mga tulay na makikita sa pinakamalaking probinsya ng Luzon. Ito ang Cabagan-Santa Maria Bridge na makikita sa probinsya ng Isabela. Sa disenyo nitong nahawig sa mga tulay na makikita sa abroad, akalain mong dalawang bansa ang pinagdurugtong ng tulay na ito. Sa habang aabot sa mahigit 700 meters, iniuugnay ng tulay na ito ang mga munisipalidad ng Cabagan at Santa Maria, mga lugar na sagana sa tanim na mais at palay. Kaya naman ganun na lang kaimportante ang tulay na ito sa mga kababayan nating nakatira dito sa Isabela. Pag natapos na kasi ang konstruksyon sa ibang bahagi nito, inaasahan na mas mapapadali ang pagtransport sa mga produkto mula sa iba't ibang lugar dito sa Isabela at kalapit probinsya. Sa ngayon, habang hindi pa nadadaanan ang nasabing tulay, ay tanging ang overflow bridge lang ang madadaanan ng mga motorista. Isang daan ang nakadepende sa water level ng Cagayan River. Pag umapaw daw kasi ang tubig dito sa ilog, ay wala daw kahit anong sasakyan ang pwedeng dumaan dito. Bukod sa pangunahing layunin ng isang tulay na pagdugtungin ang dalawang lugar, inaasahan din ng pamahalaan ang magiging epekto nito sa turismo. Sa takaw pansin kasi nitong disenyo, siguradong maraming mga motorista ang mapapaselfie dito. Dahilan para mas makilala pa ang probinsya ng Isabela. Ang konstruksyon sa proyektong ito ay inumpisahan noong taong 2014 at ngayon ay tanging ang kalsadang mag-uugnay sa main highway ang kulang dito. Ang proyektong ito ay nagkakahalaga ng 639.6 milyon at inaasahang sa susunod na taon ay magagamit na ito ng publiko. Isabela ang pinakamalaking probinsya sa buong Luzon at pangalawa naman ito sa buong Pilipinas. Makikita dito ang Cagayan River, ang pinakamalaking river basin sa buong Pilipinas. At maliban dyan, nasa Isabela din ang corn capital ng Pilipinas at ang Magat Dam, isa sa pinakamalaking dam sa buong bansa. So yun, shoutout po muna natin si Bobby Alegria, si Adrian Rafael Rivera at si Lola Lacuachera.
So yun, para sa mga gustong magpa-shoutout, comment nyo lang po yung pangalan nyo sa baba at try po nating i-shoutout yan sa susunod nating mga vlogs. Sa ngayon, yan lang po muna at samahan nyo pa po ako sa susunod ko pang mga vlogs. Huwag nyong kalimutang i-like at i-share itong video na to at mag-subscribe na rin sa aking YouTube channel. Maraming salamat po.